guilty. Di baling umiyak siya, maglulupasay siya, di ba? Walang masama doon. At least alam niya kung bakit siya umiiyak. Naiintindihan niya kung bakit mo siya iiwan. Hindi yung iiyak siya nang hindi niya alam yung dahilan. Huwag kang mag-sorry, wala kang kasalanan sa akin natin. So, ang dapat dyan, Papa Jack, hihiwalayin ko yung isa. Hindi ko alam kung saan kahit may masaktan ako, at least, Anong kahit may masaktan? Kahit may masaktan akong isa, okay? Palagi yung ba, itong ginagawa mo, hindi ka nandadaya? And you still care kung masaktan sila? Dapat naisip mo yan from the very beginning, hindi yung mo iniisip yan. Ngayon, kunyari, concerned ka na baka masaktan sila, malandi ka nga eh. Nung nalalaki ka, hindi mo naisip na pwede siya masaktan, ngayon mo iniisip yan? Ang plastic mo, te. Alam mo, ang ending nito, if you keep this situation going on, you might lose, sila parehas. If you chase, diba, 2 rabbits at a time, you will end up losing both. Bakit? Kuneho ba sila? Hindi naman po. Kasi yung isa kasi, Papa Jack, kaya naano ako dun sa seaman. Kasi yung isa, pag kami magkasama, sobrang sweet. Tapos yung seaman naman kasi pag dumadating, ate, wala na akong pakialam doon. Kaya ano yung quality, kaya ano yung meron o wala. Alright? Sige po. Walang masama, naiintindihan mo yung punto ko? Walang masama na meron kang bago kung hiwalay na kayo ni seaman. If you're claiming sa akin ngayong gabi, kung sa lahat na nakasubaybay sa ating kiniklaim mo, na masaya kasama itong bago mo, di may as well, illegal mo na. Wala mo yung seaman. Gaya mo siyang totoo. Diba? Sige po. Hindi yung... Kasi sa kwentong ito, ate, tama ka naman kung nagmahal ka ng bago, walang masama eh. Kung wala ka ng boyfriend. Hindi yung sabi mo sa akin nakikipaghiwalay ka sa seaman na ayaw niya kasi hindi mo sinabi sa kanyang dahilan. Hindi ko alam ng lalaki, di ba? Na meron ka na ibang lalaki sa buhay, may kulakadidang ka. Maiintindihan niya ayaw mo na. Pero hindi eh. Gusto mo kasi, ang gusto mo, mahiwalayan mo yung seaman na mabuti yung record mo. Di ba? Yun ang gusto, magmalinis ka, yun ang gusto mo eh. Ayaw mo masabi na nanlalaki ka, na malandi ka. Yun ka talaga eh. Ano gagawin natin? Ate, walang masama. Maniwala ka sa akin. Normal yan. We fall out of love. Diba? It's a normal process sa buhay natin. Because diba? Just like falling in love, diba? It's a state of emotion. If fall out of love, it's the same thing. Kung nung minahal mo yung boyfriend mo, na kaya mo sabihin sa kanya na mahal mo siya, diba? Ngayong ayaw mo na, sabihin mo rin sa kanya. Sige po. Diba, sabi nga na James Ingram, diba? There's no easy way to break somebody's heart. It's gonna be difficult. Mahirap talaga. Diba? Mahirap po talaga kasi 4 na taon na kami tapos biglang may dumating. So, ano yung meron sa bago mo? Ano po kasi siya, parang iba po, kasama ko po palagi. Tapos, parang sobrang caring niya sa akin. Unlike sa boyfriend, unlike sa seaman, parang walang pakialam sa akin. So, nung nandito po siya, palagi kaming magkasama. Kaso, iba yung, Papa Jack eh. Iba yung feeling ko sa kanya. Kasi, parang walang pakialam sa akin. Hindi mo nakatulad. Parang, ang gusto ko kasi yung may kunting gambing. May nagtatanong dito. Sagutin mo lang ha. Sige po. May allowance ka raw ba sa boyfriend mong seaman? Ay wala po. Never po akong nanghihingi sa kanya kahit piso po. Okay, good. Binibigyan niya ako, Papa Jack. Sabi niya sa akin, sige, kunin ko yung account number mo, ganito, ganun. Papadalhan kita. Sabi ko, wag na. Sabi ko ganun. Kasi, hindi, Papa Jack, nakakahiya eh. Ayoko talaga. Ganito gawin natin, ha? Opo. Beth! Opo. Alam mo, napaplastikan ako sa'yo. Pag sinasabi mo sa akin na, hindi malambing yung seaman, di ba? Hindi talaga, Papa Jack. Hindi, ganito, alam naman natin na yun yung mga katangiang minahal mo sa kanya.
4 na taon yan eh. Minahal mo yan Oo nga, ate. Papa Jack. 4 na taon po kami, Oo. Papa Jack. Pero on and off. Parang walang ano eh. Alright, kung gano'n ate, di ba? Opo. Kung gano'n rin lang pala, di ba sa tono ng pananalita mo, hindi ka masaya sa 4 na taon na yan, it's a complete waste of time. Siguro tama na, keep mo yung memories ng 4 na taon. Di ba? Na meron kayo. I-keep mo na lang yun. Hanggang doon na lang, siguro na-fulfill na yung pag-asama na meron kayo. Naturuan mo na siya ng tamang bagay na pwede niyang baunin the next time na he will love again, naturuan ka na niya. Di ba? Siguro yung kanyang absence, di ba? His absence led you to the person, di ba? Oo nga. Na really meant for you. Di ba? Salamat naman kung gano'n. At least, di ba? Siya yung naging dahilan para yung kung eto man yung one true love mo, natagpuan mo. Di po ba? Oo nga po. But just because, Beth, just because na nag-aalay siya ng almost half a decade sa'yo, minahal ka niya, bigyan mo naman siya ng dignidad by saying proper goodbye. Huwag mo siyang lokohin. Wag mo nang pahabangin yung panahon na naniniwala siyang magmamahalang kayo, that everything is okay. Di ba na kaya niyang isave ito pero hindi na pala. Nasa barko siya ate. If I'm not mistaken, siya isang umuhugot ng lakas ng loob. Malayo siya eh. Oo nga po. Every time po na tumatawag po siya sa akin, parang minsan naaawa ko sa kanya. Parang ganun po kaya hindi ko masabi po kasi lalo na nandun po siya sa barko. Baka mamaya yun na ang dahilan na sa ano po niya. Sige, ganito gawin natin ate. Kung nakaantabay siya, anong gusto mo sabihin sa kanya? Ano pangalan ng boyfriend mo? If this is your way to say goodbye sa kanya, o di gawin mo yung formula ni Papa Jack. Say thank you, say sorry, say goodbye. Say thank you sa lahat ng pagkakataon na may naiambag siya sa buhay mo, for making you happy at least, di ba? For dedicating 4 years of his life, loving you, di ba? For building dreams with you, di ba? Picturing yung sarili niya nakasama kang tatanda, although it will end very soon. Mag-sorry ka sa lahat ng pagkakataong pinasama mo loob niya. Just the idea alone na iiwanan mo na siya and for cheating on him. And then say goodbye. Okay? Sige po. Ano pangalan niya? Ray po. Ray. Go ahead. My God. Ray, sorry sa mga nagawa ko. Sa mga nililihim ko sa'yo. Salamat sa lahat-lahat lalo na sa pagmamahal na binigay mo sa akin kahit malayo ka. Na hindi ko naman natupad. Yun ang palaging sinasabi ko sa'yo na mahal kita. Yun ang sinasabi ko sa'yo na mahal kita, pero deep inside pala, hindi ganun kalalim eh. So sorry talaga. Pinaasa kita sa wala. Nang dahil lang sa isang lalaki na may natagpuan ko. Pero alam mo, sana makatagpo ka rin ng babae na nagmamahal din sa'yo. Na kaya rin tumbasan yung pagmamahal mo. Goodbye na.